dinamag ko iti last week, sino kada kayo ti nasursurok pa'y ngam 10 years nga Christian, wano believer, itayang nati ima na. Okay? Nasursurok ngam 10 years. Kaya na nga sa na-save kayo, 2011 down. Taas ang kamay. Oo. 2011, 2010, ayan. So, 10 years kayo nga believer. Now, sino kada kayo mat iti 5 years nga Christian? 5 years. At the 5 years yon. Oo. No, 2017. Mula 2017, patras. Okay. Now, kaya't nga sawan kakabsat, da kayo nga una nga naisalakan, kas kanyak, masapol nga datayo iti role model kadagiti kaisalakan. Wano dagiti kabarbarupela nga umay makigimgimong. New Christians. Ngayon kasano tayo nga agbalin nga role model, nohan tayo nga ammo kakabsat kan pagbibiyagan, dagito'y sa uitiapo. Kadeti 1 Thessalonians chapter 1, makita tayo dito'y, dagiti upat nga wagas, no kasano nga agbalin nga role model tayo, kadagiti daddo mga believers. What is a role model? What is the meaning of a role model? Anat yan sa role model? Anong ibig sabihin ng role model? Pagwadan, pagulidanan, pagtuladan, anapay? Example. But role model, according to the dictionary, is a person looked to by others. So, kitkitan ti sa bali. Oo. So, kaya't nga sa no nabaybayag kan, sikat kitkitanan ti sa bali. Sikat makita dagiti new believers. Oo. So, ibagam takaabay mo. Sikat kitkitan dagiti sa bali, dagiti kabaro tinamati ko nam. Sikat kitkitan da. Oh, yan. That's a role model. A role model, okay, is a person looked to by others as an example to be imitated. Yon. Surat yun. Surat yung kabsat. Okay? Damo la ballpen nyo? Notebook? Surat yun. A role model is a person looked to by others as an example to be imitated. Okay? So, ti challenge, ti kayat ko nga maamuan yun ito'y kakabsat, datayo nga imun una, datayo nga nabaybayagan nga agad-adal ti sa utiapo, mapalagipan tayo kuma, be reminded, sika tikit-kitan dagiti new believers. So you must be aware of the way you talk, the way you act. Ureta plastar yung agdingag kakabsat. Pakisayaat yung basit ta plastar yung agdingag. Kasi nung nabaybayag kayo nga miyembro, da kay dikit-kitanda. Oo. No daduma, siyak tupay ngagpiprits, jak pay may encourage talangam ngagdingdingag. Tantugod kaabay mo nga nyo, believeran. So nga, paki-plus-plastar yung mamati panagtugtugaw yung agdingag ti sa utiapo kakabsat. Kasi dakay dikit-kitan, dikitan nyo believer. Role model nga rod. Hang kaya gubing-ubing, hang kayo nga kasla, bisita nga agsisiim. Be a role model. Okay? So ulitin tayo. What is a role model? Read. A role model is a person looked to by others as an example to be what? Imitated. Okay? I am not asking you if you want to be a role model. Because given, no sikat in inauna, expected nga dapat sika, tikitaan nga pagtuladan. Kaya hindi ko tatanungin, gusto nyo bang maging role model? Hindi yun ang tanong. Ang tanong, ikaw ba ay role model? Yun ang tanong. I don't need to ask you, gusto mo bang maging role model? Hindi.
Apay, no, ada anak mo nga panganay, do you ask your eldest, do you want to be a role model? Hindi. Pag hindi siya role model, pinagagalitan mo kaagad. Kasi, panganay expected panganay ka, sikat ulidan. So ako namno kwa, anyakan anak ko, sikat inauna, dapat sikat ulidan, tuladan dat nasaya, at sikan tukit dit mangisungsung tihan na naimbag. Diba? So kaya't nga asawan, da kayo nga padak nga nabayagan na membro ti church, dapat da kay ti pagtuladan, hanga da kay ti mangisungsung, mangilungalong, wano mangirugrugi ti hana nasayaat kakabsat. Okay? Amen ba? Oh. Now, in verse 7 and 8, kunan to'y kakabsat, so that ye were ensamples. Now, nagpindas deta word nga ensample kunana. Hana ko na nga example. Actually, the word ensample and example are almost the same. Ngati kayat na nga sawan, pattern. Pattern kakabsat. Oo. So kayat na nga sawan kakabsat, no si kagat na baybayag nga Kristiyano, whether you are young in age, kasla kada kayo, muna kayo nga nabayagan, or old in age, da kayo nga lalakay, babagat, dapat, ti damagam ti bagim, am I a pattern? Pattern ba ako? Am I a good model? Am I a good example to the new people or to the believers? Kaya sabi dito, so that ye were ensamples to all that believe. So ang pinag-uusapan natin, role model to other, hello? Role model to other believers, ensample to all that believe in Macedonia and Achaia. For from you sounded out the word, not only in Macedonia and Achaia, but also in every place, your faith to Godward is spread abroad, so that we need not to speak anything. Urehang kami agsaritan, deta na pa nakakita dakadakayon, umdasan nga mensahe. So kayat na nga sawan kakabsat, mabaing ka kuma, no nabayag ka na Kristiyano, kathan naman la makita king ka, uno sikat pagkakitaan, uno pakaitibgulan, dagitin new believers. Nawatan tayo kakabsat. Now, amok yan tapanunot yung adaduma, pampanunutan nyo sa bali, aya, hanga sa bali panunutam, tasarilim. Hangka agitudtudo, tasarilim. Because tilaing mo nga gitudo, baka pati si ka, ada pa kaitib kulan tabiyag mo ngam dimam mo. So tasarilim ti panunutam, hangkang agpampanunot ti sa bali. Hamo kung kuna nga, dako man ni brother, itawan, isa para king kuana ti message. Dako mahalan ni sister, isuna deto haan, kakabsat, hanga sa bali pampanunutam, tasarilim, evaluatem tabagbagim. Okay? Let's go. So, adaupat nga makita tayo iti daytoy nga passage ti Biblia, nga wagas tapno agbalin ka nga role model kadagiti daduma nga namati. Umuna kakabsat, intay di verse 3. Una na ditoy, remembering without ceasing your work of faith and labor of love. Hantay nga idugtong di may isa kasi sa bali isuna ngamin nga issue, patience of hope. Ti pagtipunan tayo dito, that you work of faith and labor of love. Number 1, first way to be a role model is number 1, be an example in works and labor. Amen. Amen. Be an example in works and in labor. Okay? Be an example in works and in labor. Oo. So, datayo nga manong ken manang ti pamati. Dahil naman langan ng ti termino. Manong, syaket may nga manong ti pamati. Oh, manang kayumot iti pamati. Amen. Okay. Kas manong ken manang ti pamati, masapol nga agbalin tayo nga ulidan, wano pagtuladan, kadagiti aramid ken panagtrabaho.
Now, duha nga banag dito kakabsat. Umuna, letter A, productive. Just write the word productive. Okay? Masapol nga datayo kakabsat, productive. Deti ko na natin nga work of faith. Anat ka na nga sawon deta, work of faith. Di kayat na nga sawon deta kakabsat, duha nga banag. Your faith must be seen. Masapol ati pamati, makita. Kaya't nga sawon kakabsat, makitam latta, no ti maysa nga Kristiyano, makita, kasla kumakanyak, makita ka di ti pamati kanyak. Makita yu ka di nga da pammatik. Oh. Dito work of faith, yan ang sawon, fruit of your faith. Bunga ti pamati. Haan nga aramid ti makaisalakan. Pamati ti makaisalakan. Katay pamati nga usto, nga naisalak, no put faith that saves, kung na ti English, they jay ti pamati nga agbunga because that's a living faith. A living faith will have manifestation, evidence, and proof. But a dead faith will never show any manifestation. So, ti kayat nga sawan, no pudno nga namati ka, kat na isalakan ka, at dapat makita iti biyag mo, nga resulta ta pamatim. So nga kita nyo, apay nga nagadada members tayo, nga ibaga na nga inawat na kanu ni Apo Jesus tinabayagan, ngem awan makitam kang kuwana kakabsat. Daytat kayat na nga sawan, awan makitam. Oh, sabi mo, tinanggap mo si Kristo, pero walang nakikita na ebidensya na tumanggap ka. Walang work of your faith. Alam mo, ito pag walang nakikita na ebidensya, pag sinabi mong ebidensya, makita di biyag mo dapat, ti sa uti apo, di ba? Like, kunanat to, kita nyo anat evidence. Oh, kita nyo di verse 9. Look at verse 9. For they themselves show of us what manner of entering we had unto you. How ye turned to God from idols to serve the living and true God. Anat kaya nga sawon deta? Change life. Oh, damagaman ta kaabay mo. Pudno ka di nga inawat mo ni Apo Jesus nga mangisalakan kay manubot mo. Okay? Number 2, saludsudam. This is a very important question. Adda ka di makita nga nagbaliwan ti biyag mo, nanipod inawat mo ni Apo Jesus. Yeah. Paiso deta kakabsat. Kasi, no awang makita nga nagbaliwan ta biyag mo, nanipod inawat mo ni Apo Jesus, kayat na nga sawen, hangka nga pudno nga imawat. Nagin kakararag ka lang dedi sinner's prayer. Iso nga examine yourself. Iso nga diti church tayo kakabsat. No ag-preach kat giving, no ag-preach sakti giving, kat kalahan na sumsumragkan ka, baka awan ngamin king ka iti spiritual life. You cannot produce works because you don't have faith in the first place. Yan ang work of faith. Kita nyo? Oh, no ti bagim. Madlaw amom ta bagim deta. Ti ka adult preaching, awan pagpagnaan naging ka. Awan pagpagnaan naging ka. Kaya't nga sawen, baka hangkapay na isalakan. Hamo ko naan nga awan ng follow-up king ka, kasi kanayon o may makigimong, no at the Spirit, no save ka, the Holy Spirit mo. Tama? Maliwanag yan sa Ephesians 1:13. Hindi ko nababasahin. Pero di kahit nga sawen, no save ka at the Holy Spirit mo. Kat no, the Holy Spirit mo, ag-preach iti pastor, kasarsarita na ka ti Apo. Kat dayta nga pa nagisarsarita ti Apo keng ka, gaputa, the Holy Spirit mo will transform your life. Tata, iba ka mga 5 years ka naging gata, agin inom ka pelang. Yeah, agsigsigarilyo ka pelang. Oh, agbisbisyo ka pelang. Baka ang ka na isalakan.
Oh, agsugsugal ka pelang. Agtaytaya ka pelat weteng. At dapela idols ti biyag mo. Hamo pa'y nalikudan di gitoy. Apay, wala ta baka awang kapay ken Kristo. Awang pa'y ni Kristo ken ka, ken awang kapay ken Kristo. Mabaling nga kada kayo anak ti membro, adda kay ditoy, kaputa napilit kayo. Uno di asawam, adda to'y imay kamit. Pero, amom no talaga nga adda si bibiyag nga pamatim, there will be evidence, there will be manifestation. Work of faith. Oh, nakita yung kakabsat. Okay, kata, agtaytaya ka pelat weteng, mangmanggag mo lang or ta preachingan, kasla awang pagnaan nagang ka. No apay nga awang pagdalanan nagang ka, tatiga po na baka hangkapod no nga imawat. Simurot ka kade di sinner's prayer, Apo Jesus, awating ka. Ngemhaan mo nga talaga nga naamiris ti kay papanan na tipan na kairelasyon iti Diyos. Tapnon dedi pa nang surot mo di kararag nga panangawat kini Apo Jesus, at dako man nangyari king kaday dyan no talaga usto, pudno, naawatam, pamati, namati ka nga usto, at dako man nangyari ti biyag mo kaday dyan. Detat ka na sa unti work of faith. So nga dito church kakabsat, gapo ka dito nga ba nag-aya, ti pastorhan nagpakpakaasi nga, ala nagbalbali ko, haan, kasi, deta tao kakabsat. Api, agpagpakaasi ka deta baby nga. Alam, naggatas ka kunam. Agsangit latan no mabisin. As newborn babe, desire the sincere milk. Isu nga ti number one na question, nung makitam ti bagim, kasla, ungaong, agpiprits ti pastor, ungaong, awan sumsumrek, awan pagpagnaan na, awan iti improve, awan makitam nga deta, pagdalanan ti saw ti apo ti biyag mo, amom ti dapat damagam ti bagim, apo kunam, nakamamak, deto yan te ko na ni pastor, jak samot na isalakan. Apay nga awan change kanyak, apay awan growth, apay awan progress, awan samot biyag kanyak, awan samot pamati, jak samot pudno nga na isalakan. Iso nga itangarabi no maamiris mo, nga hangkapudno nga na isalakan, dita sa dinuman yan mo, agkararag ka itagat ko nam, Apo Jesus, kaya't ko nga pasiguraduan nga naisalakan na. Kaya't ko nga pasiguraduan nga I am one of your own. Kaya't ko nga pasiguraduan that I belong to you and you to me, that we have relationship. Kat talaga, no naisalakan na, gusto talaga, there will be transformation. If any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. At da pa nagbalbaliw kakabsat. Yeah, that's work of faith, productive, at the product. Oh, iso nga kada tayo nga nabaybayagan, makitam ti biyag tayo, tinagbaliwanan. Example tayo kadigitan. Iso nga makita iti Thessalonians, example dan eh. They turn from their idols to God. Anat kaya nga sa undeta? The things they used to do, they do them no more. The places they used to go, they go there no more. The clothes they used to wear, they wear them no more. Basta nung naisalakan kan, you have a new taste. You have a new life, new mindset, new heart. Oh. Kaya alam mo, kayong matatagal na miyembro, pag piniprits ang dressing, hindi kayo nagagalit. Tinatanggap nyo yan kasi pagbabago yun eh. Oh. Kaya, evaluate, are you really saved? Kaya sabi ng Bible, examine yourself whether you are in the faith. Da kayo ngagbuy-buya, amang kayo ngagbuy-buya, no awang pa nagbaliwan iti biyagyo, examine yourself if you are really saved. Sapagkat sasabihin ko sa inyo, marami ang mga nagkukunyari sa loob ng churches. Yeah. They can also manifest a change. Kaya damot ti agbado, agpalda, kaya damot ti agsarita as a Christian, but you know, the real change happens inside. And it will manifest outside. Just like these people, they turn from idol. The things they used to love, they love them no more. The songs they used to sing, they sing them. Kaya nasawan kakabsat. Talaga nga, there is that spiritual life in them. Oo. Kumbaga, sinunog na nila yung kanilang mga worldly na mga CD, tinapon na lahat yan. Yung mga pocket books nila, tinapon na lahat. Bakit?
Because we have turned to God from idols. Work of faith. Oh. Adamot lang nagbaliwan yon. May kadwa. Hamot lang nga pinilpilit yut sarili yung agbaliw. Kusamot lang. Amuyo nga deta kat aramid ti pamati kada kayo, wano aramid ti lasag. Deta nga ipagpakita yung agbalbaliw, baka aramid latlasag, hanga pamati. Teko na ako, no aramid latlasag, kunyari ka lang, nagkukunyari ka. Pero look at these people. Why are the examples? Because you see the transformation in their life. Oh. Iso nga, dito church tayo kakabsat, change life, deta talaga. Oh. Okay? Iso nga, now, tunog awid tayo, kat adadaanak tayo, ngante makita. That's why, Kirk recently, in-confirm it salvation na ulit. Kasi kung namin anak ko, api nagtangkan ulom. Kasi natangkan ulo na nung dumadat na nagbuibuya. Oo. Meron ka bang Holy Spirit o wala? Talagang siniyasat namin ulit. Kasi the Holy Spirit mo, obey your parents kung na the Bible anak ko. No talaga nga dapamatim, no talaga nga dispirit, no talaga pud no nga imawat ka ganapo, Jesus, haan mo nga hananarigat king katiag, obey ti parents, anak ko. Nga kaskuna na ti Biblia. Kasi the faith mo the Holy Spirit mo Amen po ba? O so anong ginawa niya? Nag-re-accept. Nag-re-accept me. Ngam iti agree-acceptan, hanga siyak tinangiliden, you pray on your own kunat. Amumunti pan nakaisalakan, namin adong ilawlawag men, isikat agkararag. He prayed. Siyang nagpray. Nagsangit kakabsat. Nagsangit. When he prayed to receive Jesus Christ, he cried. So, ije ko nga, personally, nariknak nga naawatan nansan, amunan san ti kahit nangasawan, ti panangawat kini Apo Jesu-Kristo. Oh. So, tatao, no po nga imbawat ka na Apo Jesus, hanga nariga, ta surusurwan ti Biblia, talaga isot sa pulan ti bagina di agbalbaliw Sa pulan jerik na deta kakabsat, to talaga nga save. So nga, da kayo agbuibuya, nohang kay pay save, I am not surprised to, deti kabayag yung agdingdingagan, awang pagbalbaliw, agtaltataltag kada kayo, I'm not surprised. Ang kay nga judge kakabsat, judge yourself. But maybe you're not saved. Yeah, maybe you're not saved. O may kadwa, hanla nga productive. Anat makitam kakabsat nga karakteristik ka DJ example, role model. Role model isu na ti passion. Letter B, passion. Passion. Tena sound deta passion kakabsat. Diyan ti puso na. Di ba? O kala ko makadagay duma passionate ti mula. So makitam latta, tay tao no napang katabalay da no anat passion na di ngamin. O no yung kajebalay da Tita Mel. Tatanungin mo pa ba sa kanya, Tita, mahilig kat mula aya. You don't need to ask. Obvious Aglalo no makita mga digijay mula na kat balor 20 mil, 30 mil, matinding passion yun. O, tatagakabsat. Labor of love, dito mo't ita. Makita ka di kada tayo ti, passion tayo ti ministry. Deta. Ti role model kakabsat, makitam ken kuana, nga passionate isuna iti panagserbi iti Apo, ministry, labor of love. So kaya nga sawon, digito yung Thessalonians, you don't just see them on Sunday. You see them outside, what? Winning souls, visiting, ngahan na may bagbaga. Bakit? Labor of love Oh, meron ba kayong labor of love? Tanungin mo yung sarili mo. Mapangkagbisita nga urehan na kain instrakat ni pastor, siyempre agpakada ka. Nakikita ba ang passion mo sa ministry? Oh. Among tingin na sound ti labor of love. Dinggan nyo choir, orchestra, labor of love ba yan o hindi? Labor of love ba o hindi? Kayong mga answers, labor of love ba yan? Kayong nasa AV, is that labor of love? Hello? Amom tiya, the labor of love na nagririri. Nagririri kakabsat.
Tata, naman nagriri ka, reklamador ka, wala kang labor of love. Ehemplo ka, you're not an example. You're not a role model. Ayun o, tignan nyo sila. Labor of love. Define natin ang labor of love. Anong ibig sabihin ng labor of love? Ang labor of love, intense work. No intense, sagsasanga pulo. Hello? Bira, di kayo sakit, di pa ng rabi nga pada. Yung maawatan, di kayo joke ko itata. No intense ko na nakakabsat, anat intense ti Ilocano? Grabe. Oh. Pwede bang sabihin ng mga nakakakita sa'yo, grabe ang commitment nun ah. Well, not to compare kakabsat, but as far as the testimony of our Australian brethren are concerned, last Sunday, grabe. Oh, bakit? Mas mapalad kayo sa kanila. Nandito ang pastor nyo. Ako wala dun eh. Pero kaya dang urnusan di bagbagida? Hello? Nakita Australia? Bagida man. Maurnos dat bagbagida nga awan ni pastor sa jay. Makapag-render that special number. Makapag-render da iti violin. Mga adults, nagsursurot violin. Ako, kung hindi lang ako, sobrang busy talaga hindi naman sobrang busy, pero I really wanted to enhance my violin, pero talent ko ang violin, pero every time na subukan ko, sinasabi ko sa sarili ko, hanggang maikomit. Pero look at them, working people. May time na mag-practice at mag-special number at hindi mabigat sa kalooban. Mabigat ba sa kalooban nyo ang pagbabayolin ninyo? Oh, palagay ko ang nagtuturo dyan sa inyo si Aldrich. Ang ibig sabihin, kung si Aldrich ang nagtuturo ng violin sa kanila, tignan nyo ha, volunteer yan, walang sweldo. Labor of love ang tawag dyan mga kapatid. Makitam latta no, the labor of love ta tao. Makitam latta kakabsat. Sana, masagid kayo hang arsagid. Masagid hang arsagid. Bawal ti arsagid ang membro to, dapat masagid lang hang arsagid. Hangkay dapat arsagid kakabsat. Numapaspasagidang kayo hangkay dapat arsagid. Numapaspasagidang kayo, dapat masagid kayo mo ta. Mapaspasagidan ka lang arudan, di ka pala masagid. Nawatan nyo kabsat? Labor of love. Totoo yan. Oh, tignan nyo ha. Ang labor of love, intense work or service performed with pleasure. Amen. In-render mo nga naragsak ta pusom nga mga aramid deta. Labor of love. Naragsak ka nga mga aramid. So nga no, listen to me. No medyo nadagsan tarik na yun nga agkangkanta ti choir. I am not asking you to quit it. I am asking you to re-evaluate your life. Re-examine your heart. There is something wrong. You have to re-examine your heart. Hindi dapat mabigat ang loob niyo na kumakanta sa choir. Hindi dapat. Hindi dapat mabigat sa loob niyo na nagpapasa kayo ng mga practices niyo every week. Kung naging mabigat na sa inyo yan, re-examine your heart. You are laboring but no longer out of love. Ano sabi dito? Labor of love. Oh, papaano ko masabi na hindi ka na labor of love? Ako, I am a part of every chat group sa ating mga ministries, ha? Oh. Pag sinabi, mag-submit kayo, awan nag-respond, purusin. Wala nang labor of love. Ibig sabihin, hindi na mahalaga ang ministry mo. Wala ka ng labor of love.
Oh. Naawatan nyo kakabsat? Orchestra. Labor of love. Ayan o. Intense work or service performed with pleasure and voluntarily. Kaya na sa voluntarily, hana mapilpilitan. Now, in the first place, inassign kayo. You must be thankful. Napili ka. Hindi ka napilit. Napili ka. Iba yung napilit sa pinili, ha? Nung sinabi ko, halimbawa, Edward, agsonglit ka, pinilit kita. Hindi, pinili ka. Pinili kita. Ngayon, kung ang take mo doon, napilit ka, mali. Kasi hindi ka napilit eh. Napili eh. Tama ho ba? O, nung sinabi ko mag-usher ka, hindi kita pinilit. Pinili kita. Iba yung napilit sa pinili. Voluntarily. Kayong mga adults na assigned every sanctuary na naglilinis, labor of love, ha? Labor of love. Voluntarily, kusa sa loob. Na kahit walang nag-a-appreciate, hindi na-acknowledge palagi. Pero nandun, kasi labor of love. Hello? Oh. Ibig sabihin, ang labor of love, pinaprioritize mo yung ministry mo. Labor of love yan. Pinaprioritize mo talaga yan. Oh. Ano pa? Without material reward or compensation. Hana agur uray ti makan. Nagkaro day may isang agin lalaing nga miyembron kakabsat, awang mga karot ba itultulong na. Require na day agin involve nga mapakanda kanot pangal daw pangrabi eh. Hindi mo iniisip yun. Naintindihan nyo mga kapatid? Without material reward or compensation, that is called labor of love. Bakit? Because DJ panagtrabaho, panagserbim is motivated by love. Hindi yung I have to, kundi I want it. Anat, di mo na DJ. DJ, I have to. Nagipasa kang kat, ungtan na kan tuman ni pastoron, ungtan na kan tuman ni Ma'am Kane. Yan ang I have to. Pag ganyan ang isip nyo mga kapatid, evaluate, re-examine your heart. You're no longer laboring out of love. And I'm telling you, you are performing but it's no longer counted in God because it's no longer labor of love. Sayang lang yung effort mo. Hindi na counted yan kasi hindi na labor of love eh. Alam nyo ba, tignan nyo sa 1 Corinthians. Anong sabi doon? Tignan nyo. Oh. Tignan nyo, kakanta ka sa choir, nag-orchestra ka, nag-a-usher ka, pero wala nang love sa puso mo. Sayang lang yan. Hindi na counted sa Panginoon yan. Tignan mo sa 1 Corinthians 13. Anong sabi? Do I speak with the tongues of men and of angels and have not charity? What is charity? Love. Oh. I am become a sounding brass, kunana, and a tinkling cymbal. Uri na liingak ngagsarita, nuhaan nga out of love, dito nga panagtrabaho. Anak ko na, bale, piang-piang ti, panakayarigan na ti imatang ti apo. Meaning, it's not counted. Oh, so kung itatag kakabsat, agawid kagat ko ng apo, I'm so sorry. The ministry has become a burden to me rather than a blessing. Verse 2, and do I have the gift of prophecy and understand all mysteries and all knowledge, and do I have all faith, I can remove mountain. I have no charity, I am nothing. Amunti ko na ti apo, deta panagkankantam, panagtukar mo, nothing. Nothing yan. Wala. Bakit? Kasi walang love eh. Labor of love. May kagdalos dito eh. Awan ayat tapusom. Nothing yan. Oh, nawatan yung kausat? Kita nyo, dito yung panag-mission ni Pastor June. Awan mang pilpilit king kuana kakabsat. With his age, 62 years old, role model. Labor of love eh.
Labor of love. Are we compensating his labors well? I don't think so. Compensated well or not, hindi yun ang iniisip niya. Nagtatrabaho, working hard for the Lord. Oh. Alam nyo, dapat nga, lahat ng ministry, ino-honor si Pastor Jun. Hawaii, Australia, pasukin, ino-honor si Pastor Jun. The laborer is worthy of his reward. Labor of love. Kaya dito mga kapatid, hindi tayo nag-aaway pagdating sa paglilingkod sa Diyos kasi labor of love. Hante nga, aglik-lik-lik. Amo ti aglik-lik-lik. Dede, no aday iti maibaga dito, ikat inundaan nga mapa naglimeng. Oray, dito pa nagtrabaho tayo dito construction, labor of love. Naintindihan nyo mga kapatid? Well, of course, at times, Pastor June would compensate some of these young people coming, but that's labor of love. Passion. You see? Pero, ang galing sabi ng Bible, God is not unfaithful to forget your works and hindi nakakalimutan ng Panginoon yan, mga kapatid. So nga tonight, re-examine your heart. If you see, dadigiti nga sinyales king ka, nga masadsadot ka, agpapatay ka, mapilpilitan ka, adu nga rekreklamo, adut masarsaritam, apay kastoy, nagrigatan, adumat lang nga kastoy, kaya't nangasawan ka kapsat, mapilpilitan ka lang agtrab-trabaho, awan labor of love, awang king kanta labor of love. You are not a role model. Hello? Oh. No, the labor of love mo, on time ka. Ado, detan kakapsat nga aspeto. So, you are an example in works and what? Okay, may kadua. Second way to be a role model to other believers. Kuna na di verse 6. Verse 6 of 1 Thessalonians, chapter 1, it says, manot adada Facebook. Ha? Amen. 111. Very good. Okay? Oh. Verse 6. And ye became followers of us and of the Lord, having received the word in much affliction with joy of the Holy Ghost. Number 2, example in the word. Example in the word. You are not only example in works and labor, but you are an example in the word. Ehemplo ka, no maipapan ka dagiti sasa uti apo. In the word, W-O-R-D. Sa O. So, datay ka na baybayagan, masapol ka kapsat, nga adukumat life verses tayo, nanalamay may sa. The longer you are as a Christian in the church, you must have more than 10 life verses nga pagbibiyagam. Nga makitkita king kan, di kita nga bersikulo. Oh, example, hangkong ay panakil ka, sat ngam, to show you, for example, for me, oh, at the life verse ko ti giving, kat pagbibiyagak lata, deta kakabsat. Ti life verse ko ti giving, 2 Corinthians 9:6-8. He which soweth sparingly, isong anumang tud ka, mo tip-tip din. Pagbibiyagak deta kakabsat. Sika, da pagbibiyagam nga bersikulo? Uno, basta mang tud kalata. Dapat ada pagbibiyagam nga bersikulo. Example in the word. Oh, anapay kakabsat? Verse 8, kunanadjay, and God is able to make all grace. Iso nga, numang tudak kakabsat, awan pa nagamak tapusok, dura man pa itid ko amin. Apay, because ti apo kabailan nanto nga paadun, ti parabor na kanyak, pagbibiyagak na ijay. And there are, listen, adut maibagak kada kay nga istorya, maipanggap ka deta nga bersikulo kabsat, pamaneknek. So kaya't nga asawa, nung nabaybayag ka nga miyembro, haan nga adut saritam. Uray man manot saritam kakabsat,
No deta makita tabiyag mo sa uti apo deta. Men of the word, hanla men of your word. Sabalit men of my word. Ti men of the word, men of your word, no ano imbagam aramidem. Ti men of the word, no anyat imbaga ti apo, aramidem. Yun ang men of the word. Oh, anat life verse ko ti prayer. Ephesians chapter 3. Anak ko na nagjay. And God is able to do exceeding abundantly above all that ye ask or think. Pag nagpray ako, especially no dawatag nga dakkel ti apo, kanayong ko nga ibagbaga ti apo deta nga verse. Da kayo, no karkararag kayo, anat ibagbagay ti apo nga verse. Oh, kasta ti agbyag ti Kristiyano kakabsat, pagbibiyagam ta sa uti apo. Kasta ti role model, pagbibiyagam ta sa uti apo. Oh, anat ti life verse ko as a husband. Husband, love your wife. So whatever trials we have in our relationship, pagbibiyagak deta nga verse. Han na mabaling kakabsat. Masampol nga ipakitak ti ayat ko ti asawak because isut ko na ti Biblia. Kaya kakabsat ti role model a Kristiyano, adot maibaga na nga bersikulo, han nga gaputa ing kabesa na, ngem gaputa pagbibiyagan na ida. Ulitet timbagat. Ti role model a Kristiyano, adot maibaga na nga bersikulo, hindi lang dahil minemorize niya, kundi dahil pagbibiyagan na digita nga bersikulo. Kastat role model. Question, mangibaga kay man ti sangapulo nga pagbibiyagan nyo a bersikulo? Sangapulo tawang ka Kristiyanon, mangibaga ka man, ti sangapulo nga pagbibiyagam nga bersikulo. Hanga sangapulo nga may kabesam, sangapulo nga pagbibiyagam. Adawan. Kasi ti Christian life ti kaadwan mechanical, no ano yung baga misulat ubrana. Dapat ti Christian life kakabsat, dynamic ta word of God yan tabiyag mo. Kaya nangasawan active ka nga mangi-apply ti sa udiapo. Sige man, I will give you 2 minutes. Isurat yung man ta notebook yo. That versikulo ta Biblia nga pagbibiyagan nyo. Hana mabalin na dududwa kakabsat, nakabaybayag ka Kristiyano, dapat sangapulo ang. Magbigay ka nga ng 10 na bersikulo na ito ang ipinamumuhay mo talaga. Pinamumuhay mo yung verse na yan. Oh, sulat nyo. Kayo mga nasa Facebook, pwede nyong ilagay sa comment section. Kasta ti agbiag ka Kristiyano kakabsat. Iso nga ti Christian life, simple eh. Alam ta sa uti apo, pagbiagam. Ganun lang ang Christian life. Under any circumstance, pagbiagam deta. Under any circumstance. Kala ko manugibing, aduk kwartam ken awan, talaga mangted ka amangted, kasi pagbibiagam di sa uti apo eh. Nakita yung kakabsat? Sabi ko sa inyo, matindi tong preaching ngayong gabi eh. Iso nga pinukaw ni Satanas kuryente. Pero praise God, nagawa nating i-restore. Oh, hangkay nariing nga Kristiyano, nga member, hindi ba kayo na-revive? Na-revive kayo, hindi? Oh, na-revive na. Oh, as a pastor, anat pagbibiyagak nga bersikulo ti inak pa nagtrabaho. 1 Corinthians 3:9. Paul planted, Apollos watered, God gave the increase. Prinsipyo ko yan. Agtrabaho aklata, apay, ti apot mang paado. Paadwan tulat na ti apo. Agtrabaho aklata. Kaya ako, kahit ano pa yan mga kapatid, wala akong ibang motivation magtrabaho. Basta isut ko na ti Biblia, agubra aklata, paadwan tulat na ti apo. Mag-win souls lang ako. Ag-preach aklata. Kaya sabi, lamang sinasabi, Pastor, hindi ba kayo nadi-discourage sa pag-preach nyo? Hindi. Kahit konti ang attendance, hindi. Bakit? Mayroon akong pinangahawakan na Biblia, salita ng Diyos eh. Magtanim ka lang, diligan mo, palalaguin ng Diyos. Yan ang sabi ng Bible. Kiniklaim ko yan lagi. Ganyan ang Christian life, mga kapatid. Kastat Christian life, pagbibiyagam, digiti sa utiapo. Oh, naintindihan nyo na po ba? Ganyan lang kasimple ang Christian life. You see? Oh. Now, what is a follower? Follower. Tanyo
A follower, according to the dictionary, is an adherent. So, kasi kung nanagat, for ye became followers of me and of the Lord. Sabi niya, di ba? Nagbaling kayo nga followers kanya. Tingnan sa follower, adherent. Anat adherent, loyal. Or devotee, adherent or devotee of a particular person, cause, or activity. Yan ang follower. A adherent or devotee of a particular person, cause, or activity. Now, Paul was not trying to magnify himself when he said, followers of me. And as members, you need to follow your pastor. So he was not magnifying himself when he said, follow your followers of me. Hindi niya minamagnify ang sarili niya in a negative way. Kundi idinidiin niya, hey, I'm your leader. And I'm thankful to the Lord that you acknowledge me as your leader. How do I know that you are serious with me? You're following me. So, as a pastor, how do I know if you are faithful members here? If you're following us. Are you following your pastor? Yan ang sabi ng Bible. So if you're not following your pastor, anong ibig sabihin niyan? Hindi ka role model. Kasi ang role model, follower of the pastor. Followers of me. Sabi niya, di ba? And of the Lord. Oh, that's authority. Tatagakabsa, listen very carefully. Talo lang ang banag before I close. Ituloy tayo ito next time. Letter A. Okay? Kasi kita nyo dito yan. Oh. Tignan nyo yung verse. Basahin ko ulit yung verse. Ye became followers of us. Are you listening? Ye became followers. Handa kay pinilit nga sumuro. Talaga nga, dakay tikusa nga naka-acknowledge nga adipon na kamti apo kat dapat nga surutan da kami ta adipon na kamti apo kunana. Ye became followers of us and of the Lord. Listen. Having received the word. Kita nyo uray digiti ipapimbagami kada kayo kat uray iso iti paggapuna nga agsagsagaba kayo. Haan nyo nga tinagidakes ti panang surut yu kada kami. Nakita yung kabsan? When you receive the word, you receive it in much affliction. Kung kahit na nga sa wen, kasla kuma, pastorat, kunakkan ka, kasla kuma ni Pastor John, kung engineer dino, umay ka dito may ka dito dino, kung kat uray ka sanot, challenge dayjay, panang obey na dayjay, haan na nga imbilang nga, paunay mo ni Pastoron, hanakong kuna, awan reklamo na kakabsat. These people, tika na nga sa wan, itimbaga niya, kaslat example, in surok king kat pa nagbaptize, simurot ka, gaputa na awatam ti sa uti apo. DJ pa nagbaptize mo, pinersecute na kat family, pero hang ka natinag. Ganon katindi ang kanilang pananampalataya sa pagsunod sa salita ng Diyos. Ganon sila ka-ardent followers. Parang itong mga tao na nagpupunta sa kabundukan, mga followers yan Followers ng isang leader, tama ho ba? Devotee yang mga yan ng isang tao at ng isang samahan. Na kahit to the point na wala silang tulugang matino, lamlamukon dat dengue, kada malaria, awang pagisbuanda nga matino, pero hindi sila nagrireklamo doon. Kasi sa kanilang puso, ang mahalaga, devotees sila doon sa samahan at doon sa leader at sa isang cause o ideolohiya. Kaya dito, evaluate natin mga kapatid, amom, numa nagreklamo kayo, umaylat pa nagsagaba kakabsat, ti pa nagserbiti apo, ado nga reklamo, ti kahit na nga sa you are not a true follower. Kanhang ka role model nga membro. Kanhang mo na awatan ti sursurutem. Kasi makikita mo ang tao pagdating sa hirap, pagdating sa difficulty, makikita mo ang totoong follower. Ang totoong follower, mga kapatid, talaga sa puso niya yan, itatak mo sa bato, iukit mo sa bato, I'll follow the Lord. Ganun yan.
Oo, ganyan ang disciple of the Lord Jesus Christ. Alam niyang kargahin niyang kanyang cross. Oh, parang kung halimbawa, what if the Lord will tell us and call us, me and my wife, my family, kung nati apo, dakay ti mapan mangrugit lalo, we will go. Bakit? We are followers of the Lord eh. Kung anong sinabi ng Panginoon, susundin namin yan. Ganun ho ba tayo? No matter what the cost, under any circumstance. Kasi seryoso ka sa relasyon mo sa Diyos. You will choose rather to suffer affliction with the people of God than to enjoy the pleasure of sin. Nakahanda kang bitawan kung sino mang barkada mo yan. Dahil susunod ka sa Panginoon. Yan ang follower. Nakikinig ko ba kayo? Ibig sabihin, mga kapatid, tatlong bagay. Letter A, they were not superficial. Tignan natin, baka marami sa atin ang superficial dito. Oh, anak kahit nangasawon ti superficial. Ti superficial appearing to be true, agpampamarang. Ammom no, pampamarang ka lang, pakitang tao ka lang ti panagserbim ti Apo, hindi ka magtatagal. Agda pa kaitib kulam. Darating ang isang challenge na talagang hindi mo kakayanin kasi superficial ka. Alam nyo, hindi dapat tayo pakitang tao sa paglilingkod. Dapat totoo tayo. Totoo tayong sumusunod. Nauunawaan natin ang ginagawa natin. At pag pag naunawaan mo lang naman yung ginagawa mo, yung loob mo na mismo ang magdidevote sa sarili mo eh. Hindi ka na kailangang itulak, pilitin, hatakin. Ikaw na mismo. Inuudyok ka ng pananampalataya mo. Inuudyok ka ng Holy Spirit. Hindi holy pilit. Ang superficial, appearing to be true or real only until examined more closely. Yan ang superficial. Number 2, they were not shallow. Letter S amin, kakabsat. They were not shallow. Anak ka na sound ti shallow, narabaw. DJ superficial, agpampamarang. Oh. Kita mo, daw may makikimkimong ko, agpampamarang lang. Mawawala din yan. Aalis din yan. Oo, kasi agpampamarang eh. Shallow, anat shallow, narabaw. Nalakamaparot. Kaya tingnan yung parable of the sower. DJ nagkadagiti bato na napasamak. Oh, gaputahan na agramot, awan ramot na, hindi may tiinit, nakset. Di ka na nagbunga. So, ganyan din ang Kristiyano. Alam mo, ang totoong Kristiyano na may pananampalataya, kahit anong pagsubok dyan, mga kapatid. Kahit anong pagsubok dyan. Manghihina siya humanly, pero sa loob-loob niya, lumalaban kahit mahina. Lumalaban pa rin yan. Kahit mahina na. Bakit? Kasi totoo siya eh. At malalim ang kanyang ugat sa salita ng Diyos. Hindi basta-basta. Kita nyo, adamay isang relihiyon nga dakkel dito Pilipinas. Nag-away-away ang kanilang mga leader. Alam mong sagot nila? Pagsubok lang sa amin yan, kunada. Pwede mo na sanang i-discourage. O ano ngayon? Tingnan nyo mga leader nyo, nag-away-away. Wala. Hindi sila natinag. Alam mong sagot nila? Sinusubok lang kami. Lalo silang lumalim. Ikaw, pag dumating bang problema, lalo kang lumalalim. Pag hindi ka lumalalim, shallow Christian ka. Kasi ang totoong may pananampalataya, amom, the more nga i-shake mo kakabsat, umir-irot ti panagkapot na ti sa uti apo. Umir-irot. Apo ko na, ikan nagpigsa tapno han na maktang ti imak, ti pamatik. Talaga apo. Ore na mapasama ka na po. Basta agtali na udaklata. Yan ang hindi shallow Christian. Ganon ang mga Thessalonian. They received the word in much affliction. Much affliction. Da tayo, awan lakwarta tayo, dito magigimongan. Hindi affliction yun eh. Batsit lang nga sakit, ado nga ririta yun. Ito, much affliction. They received the word with joy. Akalain mo yun? They were not shallow. Oo. Tuloy tayo itong maminsan. Nakapimpindas dito yung kakabsat.
narigat to itid ko aming time bomb. Dapat saggabatit lang. Pero ito ngayong gabi, evaluate natin ang ating mga sarili, mga Kristiyano, mga kapatid, mga members. Are you a role model? Oh. So, ti role model Christian, nakita tayo, number 1, example in, kita mo sa kanya, may pagbabago. Na hindi yan sitik nga balbali, no, dikat, it's a result of his faith in the Lord. Makita mo sa kanyang labor of love. Makita mo lata, ay ayatan nat ministry. Makita mo ti panangipatag nat ministry. Makita ti Macy's kuno ko nakpambira, di panangikwanat choir. Oh. Urira, brabe, kakabsat. Sige. Record. Oras. Siguro ganun din ang iba sa inyo. Parbango, nag-record ka, ya. Bakit? Sana hindi dahil natatakot kayo na hindi makaawit sa linggo, kundi dahil mahal nyo ang ministry nyo. You see? Number 2, you are an example in the Word. You are not superficial na nagpampamarang. You are not shallow. Amen?